Sa bubong man o bakuran, may buhay na umuusbong. Kay Kuya Don Bustamante, kaalaman ay umaagos na parang agos ng ilog. Tanim na gulay sa tahanan, simpleng pangarap na kayang abutin. Masayang pamumuhay ang hatid sa bawat tahanan. Magtanim ng sariling gulay sa ating munting tahanan. Mas tipid sa gastusin at may siguradong mapagkukunan. Organic at natural, walang alinlangang ihahain. Sariwa at masustansya para sa pamilyang mamahalin. Kay Kuya Don Bustamante, pinakaligtas at masustansyang pagkain ay ang gulay na sariling sikap nating itinanim. Araw-araw may anihin mula sa sariling taniman. Hindi na kailangang lumayo para sa masustansyang pangangailangan. Mas Kuya Don Bustamante, tayo'y kanyang ginagabayan sa rooftop gardening na madaling matutunan. Pinakasariwa, pinakaligtas at masustansyang pagkain ay ang gulay na sariling sikap nating itinanim. Sa bawat butong itinatanim sa lupa, may pag-asang tutubo at biyayang madadala para sa kalusugan at kinabukasang mas maganda. Urban gardening ang susi sa masayang pamilya. Magtanim ng gulay sa bahay, simulan na ngayon. Kasama si Kuya Don Bustamante sa bawat